What's up mga Lords? Welcome back to my channel. For today's video, pag-usapan natin ang magic damage at ang kung ano nga ba ang magandang defense item para dito. Nga pala, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan mag-like at subscribe with notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. Okay? Every week, meron tayong pamigay skin. Kaya guys, tutok lang kayo palagi sa YouTube channel at sa Facebook page ng Cris DIGI. Okay? Let's go! I'm finally facing it all, fearless. Radiant Armor, Athena's Shield, at Oracle ang merong mataas na magical defense. Radiant Armor may plus 52 magic defense at kapag sunod-sunod kang natamaan ng damage ay mas mataas pang shield nito. Athena's Shield naman mga Lords, meron nitong plus 62 magic defense at yung shield nito may re-reduce ng 25 magic damage ng kalaban sa'yo for 5 seconds at meron nitong CD na 10 seconds kapag umalis ka ng laban. Oracle naman mga Lords ay may plus 42 magic defense. Mababa ito pero ang passive naman nito ay i-improve niya ang HP regeneration ng 30%. Bagay na bagay nito sa mga hero na merong lifesteal o regen. For this demo guys, gagamitin natin si Chang'e. Isa si Chang'e sa mga nakakapagbigay ng burst damage na continuous at talagang napakasakit nito lalo na sa late game. Here's the demo guys. Lahat ng Layla ay may tigi isang magical defense item. Alin kaya ang maganda mga Lords? Ang Oracle ay natanggap nito ay 2,662. Tingnan natin yung Athena's Shield. Nakatanggap naman ito ng 1,783 na magic damage. At syempre, ang Radiant Armor, meron itong 1,308. Oh, gulat kayo, no? Ang mga hero pa na merong continuous burst damage ay sina Chang'e, Gord, Odette, Zas, Lunox, at Kimi. Paano naman kung gagamit tayo ng tigdadalawang defense item? Sa Layla na bot, unahin natin ang Radiant Armor plus Oracle. Meron itong natanggap na 923 na damage. Sunod naman natin ang Athena's Shield plus Radiant Armor. Meron naman na itong 508 na magic damage. At ang pinakahuli sa lahat ay ang Oracle plus Athena's Shield. Meron itong 1,200. Kung babalikan natin mga Lords, ang Athena's Shield at Radiant Armor ang magandang combo defense item para sa magic damage Eh yung iba magtatanong, paano naman sina Eudora, Aurora, Harley, Kagura, Veil at Selena na kaya kang i-one hit combo ng skill niya? Radiant Armor plus Oracle, meron itong 327 damage. Sa pangalawang lightning try naman natin ang Athena's Shield plus Radiant Armor. Nakakuha naman ito ng 222 damage. Sa Oracle plus Athena's Shield naman, meron itong 236 na damage. So, nanalo pa din ang combo ng Athena's Shield at Radiant Armor. Kung nagustuhan nyo itong video na to, ay don't forget to like and comment about this video Maraming salamat guys! Para mas tumaas pa ang magic damage nyo mga Lords, pwede kayong gumamit ng magic penetration items tulad ng Divine Glaive at Genius Wand. Divine Glaive ay may plus 65 magic power at 35% magic penetration at ang additional penetration nito ay nakadepende sa magic depth ng kalaban. Ang Genius Wand naman ay may plus 75 magic power plus 10 magic penetration at kapag na full stacks mo ito, meron kang plus 27 penetration ka mga Lords. So, total 37 magic penetration ka. Tignan natin guys yung side-by-side comparison kapag merong additional item na tayo. Guys, mapapansin nyo, Athena at Radiant Armor pa din ang merong mataas na magic depth kapag pinag-combo Nabala guys, meron akong ginawang video, ano nga ba magandang magic items at isa pang magic item na ipag-combo mo na talagang pag sinama mo sobrang insane damage. Sana mapanood nyo din ito Ang iba pang items na may magic def ay ang Rose Gold Mature na may plus 30 magic def. Maganda ito sa mga marksman or fighter dahil meron din itong physical attack. Curse helmet ay may plus 25 magic defense. Maganda naman ito sa mga tank dahil meron itong additional damage kung sino man yung mga lumapit dito na kalaban. Brute force breastplate naman, minsan makikita nyo to kasama ng item build ng mga core, marksman, fighter, or assassin mga kora dahil kapag na max stacks mo ito mga lods, may plus 20 magic defense, plus 65 physical defense, plus 10% movement speed. Para mapagana nyo ito guys, dapat kailangan nyo ng 5 beses mag basic attack or skill. Depende lang ito sa inyo, okay? Sikreto to guys ng mga pro player, alright? At syempre, hindi mawawala ang tough boots. Meron itong plus 22 magical defense. Disclaimer mga lods ha, nasa sa inyo pa din kung anong i-build nyo during the game. At dapat guys, at lagi ko kayong papaalalahanan na always check yung mga kalaban nyo during the draft pick pa lang ha. At check nyo guys yung mga item nila. Nga pala, meron akong ginawang video paano mag-counter at recounter ng items. Sana makatulong din ito sa inyo, lalo na sa mga baguhan sa Mobile Legends. At guys, check nyo na din yung iba kong tutorial. Punta lang kayo dito sa YouTube channel ko at check nyo yung playlist. Marami kayong makikita mga tutorial doon, alright? Hanggang dito na lang mga lods ha. Sana meron kayo natutunan dito sa video na to. And don't forget to like and subscribe. Kita-kits ulit sa next video. Happy gaming!